gusto magpaayos ng motor, dito po sa sa speed line. Yan, located at zone zone 1 Antipolo Mayanda, Camarines Sur. Yan, speed line. Speed line. Ito po. Ito yung ano nila. Ano po nila. Speedline motor shop and accessories. Kaya siguro dito pagpayos po kaya. Barata ng giring din. Yung shop nila. Ganda. Sige po ako nagpakayos ng repair kit ko. Okay. Mga ganun po mga mekaniko dito. Yes. Right. Po, Skygo. Yan, Skygo 150. Makukuha po ko na yun na ganitong motor. Yan. Yan po. Yan, Skygo 150 po yan. Lahat po yan, Skygo 150. Ito po, Skygo 125. Ayan po. Ayan, napakaganda. Ayan. Skygo 125 po yan. Kaurago natin dyan. Ayan. Ito pa yan, 175. Ay, 125 pala ito. Ito, meron din silang scrambler. Ito, meron din silang scrambler. Mga kaurago natin dyan. Ayan po, ano yun. Ito po, kung mga gusto mag-avail ng Skygo, ayan, ganun lang po kayo dito sa Zone 2 Barangay Antipolo Mayanda, Camarines Sur. Available nila. Ayan. Sniper Skygo King 150, ayan po. Ito po, maganda. Ito po yung kukunin natin.